Hello, kabarag. Ayan, magbabiyahe tayo galing Bicol hanggang Cebu. Kaya ba? Kaya ba ng motorsiklo? Ang motorsiklo kaya. Kami, kaya ba? Tingnan natin, susubukan natin. So, maliit lang ang dala nating motor at kasama ko si Father JR. Dalawa kami. Mio lang ang gamit namin at ayan, aalis pa lang kami. Natutuwa ako at ang ating minamahal na Arsobispo ay may message para sa atin. Hindi lang to para sa amin, kundi sa lahat ng pupunta, mga pare pupunta sa Cebu. Please convey my prayers for safe travel and grace-filled retreat. Viva la Virgen. Thank you very much po, Among. Ayan, alis na tayo. At gabi na. Gabi na. So, yan, Father JR, nagpi-picture pa. So, see you on the road. That is my way, but your partiality is not Christian. You will not all the one Father, not the one that created us. One that you will make it to one another, violating the covenant of our Father. Ayan mga kabarag, kaalis lang natin dito sa Bao, Camarines Sur, papuntang Cebu. Layo ang layo ng biyahe natin ngayon. At gabi na, gabi kami umalis. Time check 5:47. Dito tayo sa bayan ng Nabwa. At yun, ma-traffic. May tao sa bubong. Galing. Sorsogon City. Naghahanap tayo ng gas. Naggagas tayo. Parang merong ayan, hindi na sila. At nakapaggas na rin. At siyempre, pahinga ang kaunti. 5 minutes pahinga. Kulang ba? Tama na yun.
carry. Gas. Dito sa kabila. Okay. Okay. Full tank kuya. Full tank 1 liter sir, XS. Opo, unleaded. Makakarga ko po naman sa Ha? okay, merong karga mo man po. Dam sana, wala pa po masyad. Ha? Shout out kay kuya. Ay, shoutout po. Kuya, pangalan mo Franco. kuya? Po, Pangalan mo? Franco Alcaraz po. Franco Alcaraz. Ayan si Taga kuya. dito po sa Rosogon. Dito sa Sorsogon. Saan po galing sir? Naga. Naga sir? Papunta kaming Cebu. Cebu sir? Oo. Layo pa. Alayo-layo pa. Sige pa kuya. Ganda ng kalsada dito. Maliwanag. Aba, huwag kang uulan, please. Ay, huwag kang uulan. Ayan na. Ayan na. Saan tayo? Dito. Ayun. Inabot. Ayan. Inabot tayo ng konting ulan. Kaya tamang-tama yun na napunta natin. Pumirarya. Ang ganda naman ang biyahe. Ayan, wala na. Pagpi lang, 5 minutes lang lumulan. Tapos siguro binasa lang yung kalsada dito. Dito nga, hindi dito. Mamara ang kalsada. Doon lang. Doon lang talaga. Dito wala ulan. Pero may kalakasan din yun ha. Ayan, mayroon na naman dito. Wala na naman. Saan tayo dito sisilong? Ayan, andito na tayo sa Matnog. Aha, nakalimutan ko na kung paano magtatanong tayo dito.
Oo. Papresent mo muna doon ang ORCR at saka driver license, sir. Para Okay. sa registration pagkuha ng barko. Okay. ORCR. Destination mo. ORCR muna tayo. Dito. Ganyan mo ka maghawa. At ede, nagapigapino kami yung kanina nung nagapigapino kami yung mga rin sa orahan. Ito siya to sa atin. Bukas pa ito. Saan papunta? Pauwi Mindanao. Ay, malapit na. Okay na, boss? Mio. Apo. Destination ito. Cebu. Lisensya ko yan. Ito ko yan. May babayaran mo dito kuya? Doon na po sa next checkpoint. Thank you. So dito kinukuha ang driver's license. Ay, hinaiwan ako. Thank you. Sabi kayo, boss, saan kayo? Cebu. Ha? Cebu. Saan ka sa Mindanao, kuya? Saan ka sa Mindanao? Tabato. Ha? Tabato. Cotabato? Opo. Dadaan ka na ng ano, ng Davao. Hindi na, kagaya na. Cagayan de Oro na. Okay. Layo pa yun, pag sa Davao po eh. Pag ganyan ka po. Oo nga, oo nga. Kasi nagbiyahe ako dyan noong Abril. Duman ako ng Cotabato, tapos General Santos. Sa ako ka naman. Sa General Santos. Tapos pagbalik ko, Malay-Balay, Cagayan de Oro. Mag-isa ka lang kuya. Mag-isa ka lang. Ha? Mag-isa ka lang. Oo. Galing ha, galing. Ang biyahe mo mamaya, anong oras sa barko? Tignan ko pa doon. Kung mayroon na, diretso ka na. Oo. Parang Doon ayaw lang ko. ako pahinga. Kaya hindi ako bibigyan ng... Matulog muna kami dito sa Matnog para maaga bukas umalis. Oo. Kasi pag doon napatawid ka doon, medyo pigado na eh. Mahirap ang kalsada dyan eh. Oo. Sa Samar. Dinaanan ko yan eh. Maaga na lang. Para dito Saan ka magrururo? Sa Leyte, saan? Papuntang Surigao. Sa Makinan, sa Surigao. Liloan? Ha? Liloan? Oo.
Sa Liloan. Okay ka na? Okay. Ano kayo dun sa mga shipping lines? Saan ang sunod na checkpoint? Mga more than 3 kilometers Okay. mula rito, sir. Okay. Ganito yung setup din. Thank you. Basta na yun dun sa balik tikiting lahat. Okay, thank you. Ayan, ang sunod na checkpoint. Lahat na daw nandoon. Ticketing, arastre. Dito hiningi lang sa atin yung ORCR at driver's license. Umuulan na naman. Anong oras? 11 sir. Hindi. Mayroon ba alas 4? Alas 4. Oo. Pang alas 4 pa kaya? Ha? Alas 4 ang madaling araw. Oo. Dito, saan? Wala dito? sir. Ha? Wala. Alauna. Alauna? Ano nga? Anong meron alas 4? Hindi, balik na lang kayo. Mamaya. Babalik na lang. Oo. Alas 4. Balik na lang kayo kung saan kayo magtulog. Oh, pagka sasakay na kayo sir, Balik kayo. Motor man lang yan. Palagi man kayo makakasakay niya. Sa bagay. Oh, malagi na naman. Pero meron alas 4? Mayroon yan. Hindi natin lang kung anong barko. Oh. 24 hours man ang biyahe dito sir. Okay. Okay. So, ayun, hindi pa pala pwede. Bukas pa. Di balik na lang. Balik na lang bukas. Off muna tayo. 1, 2, 3, off! At dito tayo matutulog kay Father Bart Sare dito sa Matnog. Good morning! Good evening! Ayan si Padre naghihintay. Good evening. Ayan, inabala namin si Father Bart. Oh, tayo. Anong oras na ba to? Alas 9 na? Dahil bawal Alas 10 na? soda. Nagtinong coke. Alas 10 na. Ayan, dito kami matutulog kay Father Bart dito sa Matnog, Sorsogon. Ayan, inabala namin talaga, oh. Matutulog na sana sila. Kaya lang dumating kami. Pagkabait naman ni Father Bart. Ayan. Okay, si Father JR. Father JR. Sige, kakain na kami. Tingnan ang pagkain namin, oh. Oh, masarap, oh. Tingnan mo yan, oh. Sige ha, kain muna kami. Abay muna. Ayun mga kabarag. Tapos na tayong kumain dito kay Father Bart. Patutulugin niya daw kami sa hotel ng libre. Ang bait naman ni Father Bart. Tapos bukas ng madaling araw gigising para bumili ng ticket sa barko. Hindi pa kami nakabili kanina kasi sabi doon bukas na lang daw kasi hindi pa nila alam kung anong barko ang masasakyan namin. Kaya babalik kami doon bukas para kumuha ng patatakan yung ano namin, yung papel para makukuha na kami ng ticket. So for now, rest muna. Dadalhin kami ni Father Bart sa hotel. Yan ang ulan dito, buti na lang nandito na kami. Sana naman bukas walang ulan. Dito mabuti naman at
Ah, dito. Dikita mo ha. Okay. Kanya lang, kasi mauro exercise na lang lugod ako. Ay, Yeah, totoo ka po, eto, Father. patod ka. Total tatao naman siya, digdi. Ah, okay lang. Oo. Kanya lang, sige. Di ang gamit, isa ka na. Yawan po sa kuya. Ayaw sa inyo. Oo. Sa ano, Ayaw, sa irarom po. Oh, sige, Father, ha? Maingat Thank you ka very na. much. Sige, sa aga. Baka pagbalik mo na kita maghilingan. Eyo. Thank you. Okay, very good. Good morning. Ay, good morning. Ay, hello. Sige po. Father Dan. Pangalan mo, ate? Teya. Ate, naka-vlog ka. Ay, hello! Teya. Hello po. Oh, si Teya. Ano po, pwede ba film na lang po din dito? Record Okay. lang na Okay, sige. Na-fill up na. Gulat ako, nasa vlog pala. Naka-vlog ka, ate. Mag-subscribe ka. Apo, sige po. Kung anong... Oh, i-off ko na, ate, ha? Apo. 1, 2, 3, off na tayo.